nandito naman po tayo para sa isa namang bagong kaalaman. Ang ituturo ko po ngayon ay ang mga extensions na dapat meron ka sa Google Meet. Tara, simulan natin. Since Google Meet ang kadalasang gamit sa pagtuturo at sa mga online meeting, ito ang mga extensions na dapat meron tayo. Una, Google Meet Attendance. Pangalawa, Google Meet Grid. At ang pangatlo ay ang monthly full page screenshot. Paano natin siya i-upload sa ating Google Meet? Ganito lang yan. Una is, magbukas ka ng panibagong tab. Okay, so parang gagawin yon. Nakikita niyo yung plus sign dito, i-click lang natin yan. Okay, so click natin. Next, once na naka-open na yung panibagong tab, ilagay natin ang cursor dito sa tinatawag natin kung saan natin type ang URL. Okay, so i-click lang natin yan. Okay, and then back. Okay, and then type natin ang google.com. Next, type natin i-search natin ang Google Web Store. Okay, so ito po yun. Okay, click natin. Okay, so ito po yung pinakauna. Chrome Web Store. Click po natin to. Okay, once nandito na po tayo sa Chrome Web Store, okay, isa-search po natin dito sa Search to Store yung mga extensions na hahanapin natin. So, una is the Google Meet Attendance. Ito-type lang po natin dito sa Search the Store, okay, yung Google Meet Attendance. Okay, and then press Enter. Okay, so lalabas na po ito. Ang kukunin nyo pong Google Meet Attendance, tandaan nyo po, is yung may icon na ganito. Check na kulay green. Okay po? Tapos po, dito po, ang lalabas po dito is yung ganito, Add to Chrome. Since sa akin po kasi is naka-install na siya, kaya nakalagay na po, I rate it. Okay? So, kung wala pa po kayo, dito, ang meron po sa inyo is Add to Chrome. Now, kapag Add to Chrome po ang lumabas, okay, dito po yan ha. Okay, i-click lang po ninyo dito. Once na-click na po ninyo yan, automatic na yan na mailalagay yung extension nyo po sa inyong Google account. Kaya sa Google account na meron kayo. At lalabas po yan dito sa taas. Ito na po ang kanyang, katulad po nito. Yan. Ito po ang kanyang icon na lalabas dito. Yan po ang Google Meet Attendance. Okay po? Now, kapag binalikan natin ang Google Meet, okay, lalabas na po automatic itong class list. Ayan. At kapag lumabas na po itong class list na to, ano dito po, automatic, kapag nag-send po kayo ng invitation at pumasok sila, lalabas po dito yung mga pangalan ng taong umattend ng meeting o ng klase mo. So, hindi nyo na po kailangan isa-isahin pa kasi automatic na magre-record na po siya dito. Okay po. Yan ang kagandahan kapag may class list. Now, kung gusto nyo pong burahin, meron naman po ditong clear attendance checks. Okay, so i-click lang po ninyo yan para mabura. Okay po. Tsaka clear the class list field. Ito po, mawawala po dito yung mga names. So, kung i-click po natin to, click natin. Yan, malalabas po yung ganito. Are you sure you want to delete all the names in this class? There's no undo. Okay, so gagawin mo na lang is click OK. Yan. And then, mawawala na po siya. At maglalabas na po uli ng panibagong list ng names na pag pumasok sila sa iyong Google Meeting. Okay po. So, yun po ang gamit ng Google Attendance. Automatic na nag-check ng attendance. So, yun po ang para sa Google Meet Attendance. Next po, doon naman po tayo sa Google Meet Grid. Okay, so ganun pa rin po.
pupunta pa rin tayo sa Chrome Web Store. Bakit po dito? Kasi dito lahat kinukuha ang mga extensions. So again po, ang kailangan natin ay Google Meet Grid. Yan. Tapos press Enter. Yan. So sa Google Meet Grid, yan po. Ang kukunin po natin is ito pong bago. Bakit po? Hindi wag po itong kulay itim. Okay, ito pong kulay green ang icon. Yung fix, kasi po ito, medyo nagloko na po ito eh. Okay po, so hindi po na siya magandang gamitin. Dito na po tayo sa bago. Now, ganun pa rin po. Kapag hindi pa po ito na-install sa inyong computer o sa inyong Google account, ang lalabas po dito sa gilid niya ay hindi po ito. Kasi akin meron na po siya naka-install. Kaya po may nakalagay na rate it. Pero kung wala pa, ang lalabas po dyan is add to Chrome. Okay po? Add to Chrome po yung nakalagay dito. Now, kapag i-install na po siya, ang gagawin nyo lang po is i-click nyo lang po yung add to Chrome. Once na-click po yan, automatic na lalabas po yan again o ilalagay po dito sa extension. Okay, but again, wala po siya dito. Pero kung gusto niyo po siya i-check, nakita niyo po ba itong parang puzzle sa tabi ng inyong picture or minsan initial ng name para sa inyong Google account? Okay, ito po nandito sa taas. Yan po, extensions po yan. I-click nyo lang po. Yan, tapos lalabas na po dito, makikita nyo lahat ng list ng extensions na meron kayo. So, andito po sa akin yung Google Meet Attendance at ito naman po ang Google Meet Grid. Okay, so ito po yon. Okay, now, balik po tayo sa Meet. Once na may ganyan na po kayo, lalabas po yung ganito. Ayan, automatic po siya magkakaroon. Kasi kung wala pa kayong grade, wala po kayong ganito. Hindi pa po yan lalabas. So, since nag-install na po tayo, automatic na lalabas po siya. So, pwede nyo po siyang ayusin. Depende kung anong gusto niyo. Pwede pong only show participants with video, highlight speakers, include yourself in the grid. Now, kung gusto po ninyo makikita naman ng lahat, for example, lahat ng participants, ito po, yan, i-click nyo lang po yan para mawala yung parang, ito po, yung guhit dito sa gitna. So, click nyo po yan, ayan. So, makikita nyo wala na. Makikita na po ninyo lahat ng participant. Tulad po nito, yan, yung sample po. Ito, yan po ang sample ng clinic po natin o pag nawala na po yung linya sa grid. Okay po? Next, doon naman po tayo sa one-click full page screenshot. Ito po, gustong-gusto ko itong gamitin. Bakit? Lalo po kapag may importante o kailangan mo kuhanan kagad ng pictures. Kasi usually, ang ginagamit natin kapag kukuha tayo ng pictures is yung cellphone. Tama po ba ako? Usually, kapag galing sa laptop yung picture, tapos pikukunan mo ng picture gamit ang cam mo, minsan hindi maganda yung napuproduce, hindi malinaw, di ba? So, ang kaganda nito, one-click full page screenshot, para kang sa cellphone, screenshot sa cellphone, maliwanag ang pictures na kukuha at mabilis lang. Okay? So, ganun pa rin tayo. Pupunta pa rin tayo sa Chrome Web Store. Okay? So, click lang po natin to. Tapos, again, dito po sa search, ayan, po natin yan. Search the store. Dito po natin, again, ilalagay yung hinahanap po natin. So, we have one click, full page, screenshot. Okay, and then press enter. Ayan. So, and dito na po yung hinahanap natin. So, again po, ang icon po niya is yung ganito. Yung parang camera. Nakalagay one click, super easy. Okay po, ito po yung one click full page screenshot. Now, since again, meron na po ako nito, nakalagay po sa akin is rate it. Pero kung wala pa, ang lalabas po dyan is add to Chrome. Okay po? So, kung lalabas dyan is add to Chrome, dito po, i-click lang po again natin ang add to Chrome. Okay po? Once na-click po yan, automatic po na again, may install po yan dito sa ating Google account.
o dito sa extensions natin sa taas, katulad po nito. Kapag nailagay na po, yan, ito po yung one-click full page screenshot. Kapag nailagay na po siya sa extension, ganyan po o ganito po ang kanyang icon na lalabas. Sige, paano natin siya gagamitin? Try po natin. Balik po tayo sa Google Meet. For example, ayan, nag-aano po tayo dito, nag-meeting, and then may lumabas po na importante. Okay, ganito po ang gagawin natin. I-click lang po natin to. Ayan, so may parang tumatakbo. Ayan, tapos automatic na i-screenshot na po yung importante na highlights po siya. Hindi na po kasama yung taas at hindi na po kasama yung baba. Okay, meron naman po dito na crop. Kung gusto nyo po specific, ano lang po, ayan. Tapos meron din pong draw. Kung gusto nyo i-highlight yung message or yung word. Okay, so ito po yung gamit niya. Now, para ma-download po, ayan po. Ito lang po i-click natin. Yan. So, ibig sabihin po, ayan, makikita nyo po, nada-download na po ang pictures na meron tayo sa one-click screenshot. Okay po, so ito po yung kadalasan ginagamit ko kasi ang ganda niya, para siyang screenshot sa cellphone. Nakita naman po ninyo, di ba? Okay, so, X lang po natin yan. Okay, so yan po yung mga bagay na dapat na meron tayo sa ating Google Meet. Okay po? So, yun lamang po. At maraming salamat. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang update sa mga videos ko. At laging tatandaan, sa panahon ngayon, iba ang may alam.